Gwaping pala si Sir Duterte. Kaya mga katoy, pinagkakaguluhan sila si Duterte dito sa ano, Greenbelt 5 sa Makati. Pero daming ano, bodyguard na police. So safe naman siya. Hello sir. Hindi na makalakad. Ayan o, daming bodyguard na police. Asking to that Ayaw lang ano, palakarin, puro picture. Sayang, dapat doon tayo sa baba mga katoy. Sayang mga katoy, dapat nasa baba tayo. Kaya kaya. Yeah, mga katoy, si Duterte nasa ano, Greenbelt 5. So, meron ano dito, yung magkakaguluhan ng mga tao. Yun, first time natin makita si Duterte sa ano, maharapan. Ang pogi pala oh. Hello sir. Wala na. Nag-lunch ata siya. Wala na, nagutom na ulit. Kakain lang na mga katoy. Kumain lang sa isang restaurant dyan. Yan, pinagkaguluhan na. Dinumog na mga katoy. Wala dun sa may ano, wala dun sa dulo mga katoy. Hindi na makalakad tuloy. Pinagkaguluhan. Dapat kasi yung nagpa-picture naka na kaagad. Bago pa nakalapit sa kanya nakasit na yung picture nila. Swerte naman yun. Wala, dumami yan ng dumami mga tayo. Wala, takbo ninay. Ayan mga tayo, yun na, malapit na tayo. Sir, tingala ka naman. Sir President. Kumain lang, napadumog na. Mahina na rin talaga siya. May 70 plus na po ata yan. 70 plus. Dapat yan din nila masyadong inaano. Ano, iniingal nata oh.
Ano? Yan mga katoy. Dinumog na si ano mga katoy. Dinumog na si President Duterte mga katoy. Uy, tama na. Kakain na po yan. Tama na po. Napapagod na yung president natin. Yan mga katoy. Dinumog na talaga. Ayaw na talaga patanda na lang.